sabdel donya yung rongbola ngay sakula ay yung ba ko national ito na Pucho larle don mane. sa kamilaw na siyempre jewel amain buong puya channel dekha kay Miriam Bai Buong puya. siya din Miriam Bai channel dekha siyang ka na channel ka nilawla sa jewel es ko ay na lugla ni puya ka Ah. medyo ay dito dolo ba sa loob ba Kita campai lompang. Oh. Aron lampu terus. Oh, kalde lo mulai. Oh, presiden aron lagi. Presiden buat endongang mai hai. Jens buf cho ngái li đến. 지호가 비가 비는 집 조금 뒤던데 사실 당한 걸로